baylay nakatungkad sa pagganido. So ginawa ko sabab sa minawakan. So pusong ko magugulyan sabab sa minawakan. Ngayon isa bapintayan mitsali kasalaki. Kamagagalan ng kubo sumanga naukitan ta. Magalaw ta dawatayan o isa ka magabi. Bagubay ta dawatayan ilaw ka ng mga hawan. Sulim akong So dusuli. anyway, mashallah, good morning to everyone. Hello guys, hi, welcome back. Welcome back to our channel. So today is another day. Today is Wednesday, I think. Wednesday. Wow, Yawmul Arba'ah. So wow, mashallah, kung mapapansin yung mga idol, andito na naman tayo sa lugar kung saan napakaganda, as in grabe yung ano ba yun, kasi napapaano tayo, napapasaludo tayo dito. Ang ganda kasi ng sinag ng araw dito sa may lake area. So alam niyo ba yung ano, yung feel mo yung reflect ng araw, kumbaga kung saan sinasabi nila na pag sumisinag daw yung araw is andyan yung vitamin. So naniniwala ba kayo doon mga idol? So ito nilalanghap natin. Grabe yung feelings, yung pakiramdam na nandito ka sa lugar na to. Napakatahimik mga idol, napakatahimik. Puro ano lang yung kumbaga yung alon, yung alon lang yung naririnig mo. Sarap magpahangin, sarap magmuni-muni, lalo na dun sa mga ano ano ba yung tawag dun, yung mga lovesick, yung mga nahuhomesick. So ang sarap magtambay dito mga idol, kahit paupo-upo ka lang, tulad nito, tulad ko dito ngayon. Paupo-upo lang ako dito, as in grabe. So yun, o diba? So alam niyo yung feelings mga idol, na yung bagang ang sarap maglaro sa tubig, tulad nito. Wow, pang ano daw ito, pampaganda ng ating mga paa. So yan, no? Di ba? So sobrang sobrang lalim ng ating Lake Lanao ngayon. Makikita nyo, dati kasi hindi naman umabot ng ganito dahil sa araw-araw na pag-ulan. So ito yung naging resulta ng ating Lake Lanao. Halos na doon, dumating na doon sa may banda doon. Pag ano kasi dati hindi naman ganito. So ngayon halos umapaw na dito sa may ano ba yung tawag dito, may waiting seed area. So yan, wow, kitang-kita niyo mga idol, ganito kalalim na ngayon ang ating Lake Lanao. So dati kasi dati-rati pumupunta ako dito, pumapasyal ako dito. So hindi naman ganito siya. Hanggang ngayon, kita nyo, halos lumagpas na dito mga prona. So yun, parang ang sarap maglaro dito, asing wow, mapawawaw ka na lang mga idol. Sarap magwasing dito, yung karwas, yung mga gusto magkarwas. So pwede rin dito, maganda rin dito. Yan, kita nyo, ganito nakalalim yung ating Lake Lanao. So yan, hanggang diba, hanggang doon na papuntan siguro. Baka pag hindi na tumigil yung
kakaulan everyday. O iwan ko lang, baka hanggang doon sa may mga tao na yon is baka umabot pa doon. So dito, pwede na dito na tayo mag-swimming. Maganda rin dito yung mga kids, yung mga bata. Pwede silang maligo dito kasi ano naman to, safe sila dito. Wag lang sila tatalon dyan kasi medyo malalim yung sa banda niyan. So dito, pwede naman siguro dito yung mga bata, maliligo sila dito. Wow. Kasi ano ito naka-semento ito mga idol. So hanggang dito, ito yung lalim hanggang umabot na dito sa may talampakan ba yun? Hanggat papunta na tayo dito, yan. So habang papunta na tayo dito is nararamdaman natin lumalalim na. Yan mga idol, oh, di ba? Ang cute na ang puti ng legs ko. Sing puti ng kabayo. Mga walang hiya. Ayan. So yan. So this is my own place, my home place, Wato Balindong. Grabe, oh. So sobrang ganda ng mga tanawin dito sa amin, no. Yan, kung gusto mo makakita ng mga bulkan o di kaya bulkan, bundok. Yan yung bundok Gurain, ayan. Mayroon din mga palaisdaan dito. So yan, oh, di ba? So alam nyo ba mga idol, dito sa lugar na to is sari-saring mga isda yung nakukuha dito. Yung mga iba't ibang klaseng isda na nabubuhay sa Liklanaw. Oh, alam nyo naman siguro yon, yung mga katulong. Alam nyo, siguro hindi nyo pa alam na kung ano yung katulong, no? Mayroon ding kadurog, mayroon ding katipa, mayroon ding haluan, aruan in Maranao. Mayroon ding tilapia. Yun, mayroon pang lipunan or lipwak. Ang dami, basta pati hipon mga idol mayroon dito sa ating Liklanaw. So ganito kaganda ang ating Liklanaw mga idol. So ano pa yung gusto nyo? Dati kasi basta ganun, sobrang dami ng mga klaseng isda dito. Ang wala lang dito is piranha, mga crocodile, octopus. Yan yung wala sa amin dito. Ano ba dati mga idol, kwento ng ating mga ninuno o di kaya mga lolo o di kaya mga lola, mga lolo ng mga lolo natin, at saka lola ng mga lola natin. Dati yung kwento dito sa Liklanaw, grabe, pati raw iba't ibang klaseng masasarap na mga isda. Mayroon pa raw na ikwento nila na yung kumbaga isda na nahuhuli dito sa Liklanaw, kumbaga hindi mo na kailangan ng oil, ilalagay mo lang sa kawali. So ang magiging resulta is nagpo-produce ng oil yung klaseng isda na yun. Nakalimutan ko lang kasi medyo na tayo, matanda na tayo, tigulang na tayo, makalimutin, ulyanin na. So yun, nakalimutan. Tabongko, iba't ibang klaseng mga basta may mga tabongko, may mga ano ba yun, nakalimutan ko tuloy. Yung sinasabi ko, nagka-memory gap tayo mga idol. Basta iba't klaseng mga isda, masasarap na hindi pa natin nakikita sa ngayon. So ayon sa kwento, ayon sa ating mga ninuno, na bigla lang ito daw, bigla lang parang nawala na parang bula, nagsimula daw nung time na ano ba yun? Kasi makalimutin tayo mga idol Dati kasi raw nagkaroon ng malaking lindol. Alam niyo yung lindol, yung lindog. Lindog ba yun? Biglaan daw nagkalindol dito sa lugar natin sa may part of Lanao del Sur. So ang nangyari is parang nabaliktad itong Liklanaw, parang umapaw bigla o gumanon papunta doon sa may side, doon sa may Tugaya, sa o di kaya dito sa may Marawi. So parang nagganon sila, parang tsunami ba? Parang tsunami, o tama. So parang biglang nagka-tsunami, year na hindi pa ako pinanganak, matagal-tagal pa yun naalala ko tuloy yung mga ating mga uncle, may mga pangalan na nakapangalan na Linog. O bakit daw sila pinangalanan na Lindog? Dahil ipinanganak sila on that time na naglindol dito sa lugar natin. So yun ang nangyari daw is yung mga isda dito parang lumipat sa kabila. Napunta dun sa may banda dun. Hindi ko alam kung saan banda dyan. Basta
banda dyan, ha? So hindi yun yung hindi natin alam. According din sa history, may mga lugar dito na kumbaga na landslide or di kaya na kaya lipatan ko masuptirong ko. Kumbaga na ano siya, parang na Lansdowne ba yun or landslide o ganun. So, ang nangyari is natabunan ng tubig sa may parte ng Tugaya. Yan banda yung parte ng Tugaya, mga idol. So, dati kasi nakapunta kami rin dun eh. Pag maliit yung mababaw yung tubig, makikita mo ha, may isa pang mosque dun ata, kung di ako nagkakamali ha, na lumubog ha. Maraming mga bahay na lumubog dahil sa lindol na naganap noon, nangyari noon. So, yun na nga, kaya nga nawala daw yung mga isda na masasarap, na magaganda, na mga tisoy na mga isda, o mga gwapa nga mga isda. Yun, dahil lang daw sa lindol. According sa kwento ng mga ninuno natin. Iuwan ko lang mga idol. Oh, anyway, alam nyo ba mga idol, dati raw kasi dito sa may Liklanaw, kumbaga ayon sa kwento is nung unang panahon parang alam nyo yung bang mga magic mga magic. So bawal raw ano ba yung tawag doon Kapangbina in Maranao. Baka alam nyo, i-comment nyo na lang dyan kung alam nyo. So kasi raw may mga kakaibang nilalang na nakatira dito sa Liklanaw ayaw ko na banggitin kasi baka mamaya dumating pa din si Dugong. Yari tayo nito kasi nasa pa tayo naka pa tayo sa may tubig baka mamaya biglang magsulputan sila dito. So yun mong kwento mga idol bawal daw yun iwan ko lang sa ngayon yun. According naman mga idol sa history, kumbaga may mga Amerikano daw, mga dive yung mga sumisisid sa mga karagatan o di sa mga liklik na yan. So mayroon sila raw may napansin na mga kakaiba dito sa Liklanaw ayaw ko na sana ikwento kasi baka maano niyo pa kasi hindi ako magaling hindi ako masyado magaling sa history. So may there's a lot of volcanoes inside in our Liklanaw. So yun na nga yung hindi ko alam kasi hindi ko naman na-try, hindi ako nakasisid dyan hindi tayo marunong lumangoy mga bahala kayo So according lang yun kumbaga usap-usapan lang yun. So parang rin minsan kasi kung mapapansin yung mga idol, pag andito tayo sa may lawa o di sa may tubig, so mapapansin nyo pag umaga mainit. Mainit talaga yan. Parang hindi mo na parang gusto mo magkape, dito ka na magkape. hindi naman siya ganun kainit mga idol. So parang kahit kumbaga mga around 3 AM, di ba malamig na yon 3 to 4 AM or 5 AM. Di ba minsan madalas nararamdaman natin is yung tubig is malamig. Pero dito mga idol, grabe mainit talaga. Di ba? Saan ka pa? Hindi mo na kailangan ng heater mga idol. Hindi mo na kailangan ng heater. So, ganun kaganda ang ating Liklanaw. Mashallah, nakaka-appreciate Alam niyo ba yung lasa ng ating Liklanaw? Masarap siya, parang hindi naman siya tulad ng iba na may maamoy o di kaya ganun. As in, grabe. Basta yun na yun. Bahala kayo dyan. So, mostly kasi mga idol, alam niyo ba yung mga tao dito sa may gilid ng Liklanaw is dito nang gagaling yung kanilang yung iniinom, gumagamit sila ng mga pump o dyan, may makikita niyo dyan sa may banda dyan, mayroong mga pump na umiihop ba yun? Iniihop yung tubig, dyan sila kumukuha. Diyan sa may banda doon, kumbaga yung may safety, mas malingaw ba yun? Ano ba yung malingaw? Malinis. Walang mga alikabok.
Halika po. Basta yun. So, yun na yun, ha. So, yan yung iniinom nila, ha. Dito nang gagaling mismo sa Liklanaw na to. So, ibig sabihin, safe na safe yung ating Liklanaw. Pwede siyang inumin. Kasi kung nakakapatay yan, eh, di sana yung mga tao dito, nakapaligid dito, nakapalibot dito, na dyan nang gagaling yung kanilang iniinom. Eh, di kaya tsugi na sila. So, ibig sabihin, so, yun. Oh, di ba? Maliban naman mga idol sa pagkakakitaan, marami tayong mga kaibigan, mga kapatid, mga kamag-anak na dito nang gagaling yung kanilang income sa paghuhuli ng mga isda. Tulad ng yan, nakikita nyo yung nakabangka na yan, magbubuhat yan ng mga buo-buo. Alam niyo yung buo, kumbaga parang ganon, parang yung ewan, mahirap i-explain. Yun yung ginagamit nila, o di kaya yung pukat-pukat. Alam niyo yung pukat-pukat, yung parang net, na inaano nila dyan sa may gitnaan ng Liklanaw. So yun, nakakahuli, nakakatakot bigla. Nakakahuli sila ng mga tilapia, o di kaya kung sari-saring iba't ibang klaseng mga isda. So yun yung kabuhayan nila dito, So pagka binibinta nila diyan sa may maraming tao, sa may syudad. So yun, talagang ang laki ng income nila, malaki. Parang magulo, no? Magulo ako makipag-usap tulad kasi ano yun? Ay wala. Guni-guni ko lang yun. So parang ang gulo ko kausap mga idol, no? So yun, no? Makikita nyo, ayun si partner. Yun, nakasakay siya ng bangka. Silipin natin. Iwan ko lang, baka meron siguro. Sandali lang. Ito, papunta na tayo kay idol, Yan yung ginagamit nila pang hanap buhay. Nari idol, ato na mananan. Kauto. Natunip kini sa pugulog na sa ginan ako, ranaw. Natunip ka kuha nga. Tilapia. Ay doon, namata, nawagi mapagyutan na matang the best. San man narigyan na ako ang madakla tilapia, san? Anay no pa siya makakuha si Barrio? San ka nulugoy sa giyan na may arbis? Matan, kanubunian. So, ayan mga idolo, kita niyo pumupunta din sa may laod. Yan yung tinatawag na buo. Buo ba yun? Iano niya dyan sa may banda dyan, so makakahuli raw yan ng mga tilapia o di kaya mga katulong o basta iwan ko, baka siguro may mga octopus pa. So nakita niyo mga idol, ayan nyo, di ba? So yung nakikita natin dyan, ginagawa rin yung panghanap buhay. May mga ano dyan, parang fish pan, fish landing yan, may mga ano ba yun, tilapia, mga tilapia daw yung na-harvest nila dyan. Kahapon daw is hinarvest nila yung mga tilapia. Ibig sabihin ay baka mahulog tayo dito mga idol, yari tayo nito. So wow gayang. So ito na. So anyway mga idol, wala na, naubusan ako ng kwento. Basta kayo na yung bahala umitindi sa akin, kasi magulo akong kausap, magulo akong magkwento, magulo akong ganon tayo. Hindi kasi tayo historian. Historian ba yung tawag doon? Hindi tayo pala kwento, hanggang maritis lang tayo mga idol, So wala na akong masabi kundi thank you so much, Thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook page. So hanggang dito na lang muna tayo kasi wala na akong maikwento sa inyo. Next time na lang maghanap na naman tayo ng panibagong maitsismes sa inyo, mga chismosa, mga chismoso. So ito, pauwi na ako sa bahay namin, hinintay na nila ako. Yun. So by the way, pinifeel ko muna yung reflect ng araw kasi vitamin C daw yung nakukuha dito. Yan, kita natin sumisibol yung araw dyan sa may banda dyan. So pampaganda raw ito ng kutis. So yun na, itimata ko nito. So anyway, bye bye, good luck.